Raymond Gutierrez, tuluyan ang ibinalandra sa publiko ang kanyang boyfriend na nasa ibang bansa. Alamin at kilalanin natin kung sino ang kanyang boyfriend ngayon. Kaya tapusing panoorin ang video ito. ni Raymond Gutierrez, 38 years old, na nakahanap siya ng pag-ibig habang siya ay nakabase ngayon sa Los Angeles, California. Sa Superhuman podcast ni Will Dasovich nitong June 1, 2022, ibinahagi ni Raymond na wala sa isip niya ang paghahanap ng boyfriend nang makilala niya ang di pinangalan ng lalaki. Basta't pumunta raw siya sa Los Angeles sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Dahil sa Pilipinas ay mahigpit ang lockdown, at nakapirmi lang siya mag-isa sa loob ng condo. I think the first few months it was kind of like let's have fun, let's see where this goes. But in January, I did met my someone and were taking it a bit more seriously. And yeah, we are in a relationship diretsahang pahayag ni Raymond. Nagulat si Will dahil di raw niya akalaing maglalaglag ng boyfriend reveal si Raymond sa podcast episode nila. Casual na komento ni Raymond, "There's nothing to hide. What is there to hide? If the pandemic taught us one thing, it's to live your life now." Pero liban dito, ay hindi na nagbigay ng detalye si Raymond o sa kanyang non-showbiz boyfriend. Hindi pa raw siya nagpo-post tungkol dito sa kanyang social media. He's not in the public eye. I respect that about him. I actually like that he doesn't like the attention. He barely posts. I actually encourage him to post on his private social media. Yes, yeah, so I like that he's private. We haven't had a lunch yet. Matagal na raw single si Raymond bago siya pumasok sa relasyong ito. Saad niya, dating in the Philippines is very tough. You get confused. What are the intentions? What do they want out of it? Also, for the longest time, I wasn't public about my sexuality, so it was very difficult. Obviously, I was dating people quietly. But yeah, I was single for quite a long time before coming here. Nang tanungin kung bakit nahirapan siyang makipag-date sa Pilipinas, hindi raw niya masabi kung dahil siya ay extra choosy o hindi lang siya talaga ready noong mga panahong iyon. Pero aminado siyang karamihan sa mga nakadate niya ay foreigner kaysa Pinoy. Official na nag-come out si Raymond bilang proud member ng LGBTQIA community sa isang magazine cover noong August 2021. Pero aniya, matagal na siyang out sa kanyang mga kaibigan. Si Raymond ay anak ng veteran actor na si Eddie Gutierrez at ng talent manager na si Anabel Rama. Kapatid niya ang mga artistang sina Rufa at Richard Gutierrez. Sa kabilang banda, apiktado rin ang aktres at dating beauty queen na si Rufa Gutierrez sa hiwalayan ni na Moira de la Torre at Jason Marvin Hernandez. Bukod sa mga taga-suporta ng kapamilya singer-songwriter, maraming celebrities din ang nalungkot at nanghinayang sa nawasak na pagsasama ng mag-asawa ikinabigla talaga ng madlang people ang bigla ang paghihiwalay ng married couple na kinumpirma nga ni Jason sa pamamagitan ng isang Facebook post. Dito inamin niyang naging unfaithful siya kay Moira na naging dahilan kung bakit tinapos na nila ang tatlong taong pagsasama bilang mag-asawa. Sa kanyang Twitter account sinabi ni Rupa na talagang ikinalungkot niya ang breakup ng kanyang favorite couple heartbroken for one of my favorite couples, ang tweet ng aktres at TV host. Samantala, inunfollow na rin ni Moira si Jason sa Instagram matapos nga itong mag-issue ng official statement about their controversial breakup. Burado na rin ang mga litrato nila ng strange husband sa IG bago ito nagpost din ang kapamilya singer-songwriter ng black photo sa kanyang IG stories na tila namatayan. At kasunod nga nito ipinost na ni Moira sa IG ang screenshot ng announcement ni Jason about their separation. Deleted na rin sa IG page ni Jason ang mga litrato nila ni Moira together pero pinafollow pa rin nito ang nagkahiwalay na asawa sa IG. Bago pa man umamin ang mag-asawa na break na sila, usap-usapan na ang isyo ng hiwalayan dahil sa mga cryptic post ni Moira sa social media. Ngunit dininay naman ito noon ni Jason sa pamamagitan ng isang Twitter post. Ikinasal ang dalawa noong January 2019. Hindi lang naman si Rufa Gutierrez ang nagulat sa balitang ito dahil marami ring mga netizens ang nagulat sa sinabing ito ng celebrity couple. Hiwalay na nga sila at hindi nga ito nakapagtataka dahil marami namang po si Moira na talaga namang mapapaisip ka kung meron ba silang pinag-awayan at kung ano naman ang kanilang pinag-awayan. Hindi ito maikakaila dahil marami ang nag-post nito dati na may pinagdadaan ang hindi maganda ang mag-asawa. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito